Gaano na kayo katagal nagsasama? Kinasal kami 1964. Paano nag-start yung relasyon nyo? Mga teenager pa lang. Anong dahilan kung bakit kayo naging kayo? Anong dahilan? Siyempre, alam ng mga kamag-anak niya, nanay niya, tatay niya, lola niya. Maganda na yan kung kayo ang magka-tuluyan. Sabi nila, ang dinadalangin namin sa ating Panginoon na sana makatagpo kayo ng kahit katulad natin na mahirap ang buhay. Basta maganda ang samahan ninyo, nagmamahalan kayo. Maligaya na kami, kahit nasa kabilang buhay na kami. Yan ang laging, ako yan ang lagi kong bago matulog. Manalangin ako sa ating Panginoon na sana bigyan pa kami ng kunting mahabang buhay para makita pa namin ang mga apo namin sa inyo. Kung nakipag-asawa kayo ng mga apo namin, babae, lalaki, yung anak nyo, apo namin. Pag yung anak nyo nakipag-asawa at nagkaanak sila, yan ang apo na namin sa tuhod. Kaya sana matulad namin yung sinabi ni Dolphy na kailan kaya ako magkaapo sa kuko, sabi niya. Thank you po sa time na binigay nyo sa amin. Marami po kaming natutunan sa inyo, sa relasyon nyo. Sana pagdating ng araw, pag nagkaroon na rin kami ng asawa at anak, maging ganyan din sa relasyon nyo kung paano katatag. Maraming salamat. Hindi man perpekto ang relasyon nila, lagi pa rin nilang pinipili ang isa't isa. Bangayan man sila lagi, nauuwi pa rin ito sa lambingan. Magkasama sila lagi sa hirap man o ginhawa. Makakalimutin na sila, ngunit hindi pa din nila nakakalimutan ang pag-aalaga at pagmamahal sa isa't isa. Mapagmahal at maalaga ang mag-asawa, hindi lang sa kanilang mga anak, kundi pati sa kanilang mga apo. Madami man pinagdaanan sa buhay sila Tatay Arang at Nanay Gloria, hindi nila kailanman naisipan, iwanan at saktan ng isa't isa. Napakatatag nilang dalawa, kaya matatawag mo talagang pagmamahal. Isa ito sa dapat nating tandaan, na kahit ano man ang mangyari, panatilihin natin sa ating mga puso ang pagmamahal. Dahil sabi nga ng mga matatanda, pagmamahal ang pinakamahalaga at pinakamasarap na gawain habang tayo ay nabubuhay sa mundo.